Oh, hindi porket ka pa Pilipino, patitirahin ka ng libre Kailangan ko ng 1 month deposit para rito sa tutuluyan mo. Ayoko na maingay, makalat, mabaho, at higit sa lahat, hindi pwedeng magdala ng bisita. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo. Oh, akin na yung deposit mo. Ngayon na po? Natural. Titira ka rito, di ba? Alangan naman na sa susunod ka pa magbayad. Isa pa pala sa ayoko, ang hindi nagbabayad o late magbayad ng renta. Yung mga hindi nakakapagbayad, pinapaalis ko. Kaya kung ayaw mo mawala ng tirahan, magbayad ka. Kailangan pa ba yung memories yan? Basic. Opo. Pasensya na po. Ito po. Good. Madali ka naman palang kausap. Ayan pala si Sai, ang roommate mo. Magtalong ka lang sa kanya ng mga ayaw ko. Matagal na siya rito, pero yung mga kasabayan niya umalis na. O Sai, ikaw na ang bahala kay Daisy. Siya nga pala, yung number 2 na kwarto ang ookupahan mo. Ingatan mo yan dahil kapag may nasira dyan, babayaran mo. Okay? Sige na. Okay, Mother. Uy, Sai nga pala. Daisy. Uy, pagpasensyahan mo na siya. Ganyan talaga yan ka-stricta sa mga nangungupahan dito sa dorm niya. Ano nga pala ulit pangalan mo? Daisy. Alam mo, friend, masaya rito sa Canada. Malaki ang kita, pero mahirap humanap ng trabaho. Kailangan mo talaga ng tiyaga. Payong kaibigan lang. Mag-iingat. Ano? Naglolokohan ba tayo? Ma, wala pa talaga ako nakikitang trabaho. Mahirap humanap dito sa Canada. Tigil-tigilan mo ko, Daisy. Magpadala ka ngayong araw. Dahil may sakit si Jefferson na pamangkin mo. Walang trabaho ang asawa ng ate mo, kaya ikaw lang ang inaasahan dito. Hindi ba pwedeng maghanap ng sideline yung asawa niya? Ma, hindi naman akong bakasyonista dito. Ay kung ayaw mong magpadala, isaksak mo yung pera mo sa baga mo. Wala ka talagang pakinabang. Ay, Diyos ko, te. Nakalaklak ba ng isang case ng alak yung mama mo? Diyos ko, napaka-demanding, Sai, pwede bang makiusap? Ano yun, friend? Promise, willing to help. Ako na ang magiging fairy godmama mo. May $118 pa ako rito. Makikisuyo sana ko na ipadala to kay mama. Uy, friend. Sigurado ka ba? Last money mo na ata yan, Oo, kailangan ng pera sa bahay. Yung pamangkin ko raw kasi may sakit. Ay, naku, te. Naku, isang araw mamumulubi ka na. Ang hirap talaga kapag may magulang na ginagawang investment ang anak. Hindi naman tayo piggy bank na kapag kailangan nila ng pera, kukuhaan na lang. Tao tayo. May nararamdaman. May pusong nasasaktan. At flower na kailangang diligan. Baliw ka talaga. Pero salamat, friend. Dear love, lumipas ng ilang buwan. Naubos ang itinatabi kong pera at wala pa rin akong trabahong nakita. Tuluyang napaso ang visitor's visa ko. Wala akong nagawa kundi umiyak at maawa sa sarili ko. Ni hindi ako makamusta ng pamilya ko sa Pinas. Ang tanging bukang bibig lang nila ay pera,
padala, pera. Mabuti na lang at tinutulungan ako ni Sai na makasurvive sa pang-araw-araw. Hanggang sa isang umaga. Nagugutom na ako. Afritada? Panis na to. Pero di pa ako kumakain simula kahapon. Papatusin ko na to, panlaman tiyan. Uy, friend! Anong ginagawa mo? Ba't mo kinakain yung panis na ulam? Baka magkasakit ka niyan. Wala na akong pera. Gutom na ako. Shh! Nako, wag na yan. Bitawan mo na yan. Ito bumili ako ng sausage. Sa'yo na to. Bibili na lang ulit ako ng pagkain ko. Hindi na. Sa'yo yan. Shh! Friend naman? Hindi. Sino pa ba ang magtutulungan? Kundi tayo lang din, di ba? Kaya please, kainin mo na yan. Ako nang bahala. Huwag mo na akong alalahanin. Sino yon? Sandali, bubuksan ko! Ito na nga, wait nga lang eh. Nasa na siya? Sino po Ma? Ang kapal naman ng mukha mong umuwi rito? Pagkatapos mong hindi magparamdam? Ha? Ay, teka lang po. Hindi naman po ata tama yan. Ay, huwag kang makialam! Sino ka ba? Ikaw ba ang nag-iimpluwensya kay Daisy na lumaban sa amin? Ha? Ma, hindi! Siya yung tumulong sa akin para makauwi ako. Dahil hindi niyo alam yung dinanas ko. At sumasagot ka pa? Hindi ka na nga nagpapadala ng pera? Pera lang ba talagang mahalaga sa inyo? Pera lang ba talagang tingin niyo sa akin? Hindi niyo man lang ba ako kukumustahin? Hindi niyo ba aalamin kung anong naging kalagayan ko sa Canada? At kung bakit kinailangan ko nang umuwi dito? Huwag mo kong artehan! Kung hindi kita mapapakinabangan, makakalayas ka na! Dahil hindi ko kailangan ng isa pang palamunin sa pamamahay na to! Aalis ako at hindi na ako magpapakita pang muli sa inyo! Shook naman ako sa nanay mo, friend. Biruin mo, kakauwi mo lang, itinakwil ka agad Mabuti na lang talaga at ipinagtanggol mo ang sarili mo. Pero mali pa rin ang ginawa ko. Hindi ko siya dapat sinagot. Well, oo. Pero at least gumaan yung bigat sa dibdib mo, di ba? Akala yata ng mama mo, pinupulat ang pera sa Canada.
Ang hindi alam ng karamihan, ilang gutom ang tinitiis, ilang pagod at puyat ang hindi iniinda para lang makapagpadala ng pera. Ay, yun pa ay kung swerte ka at makahanap ng maayos sa trabaho. Pero salamat Saan naman? sa pagtulong. Siguro kung wala ka lalo na nung nasa Canada ako, baka kung ano nang nangyari sa akin, baka namatay na lang ako sa gutom. Wala yun, friend. Kaibigan kita. Tutulungan kita sa abot ng aking makakaya, okay? Oh, oo nga pala. Yung kumpanya ng kapatid ko, naghahanap ng empleyado. Subukan mo kaya. Baka sakaling matanggap ka. Kahit na hindi ako tapos sa pag-aaral? Subukan mo muna. Baka dun mo mahanap ang swerte mo, di ba? Sige, mag-a-apply ako. Sana matanggap ako. Kaya mo yan. Malakas naman ako sa kapatid ko eh. Sabihan ko, back-upan ka niya. Salamat talaga. Maraming salamat. Congratulations, Miss Daisy. Mahusay ka talaga sa trabaho. Thank you rin po. Paghuhusayan ko palalo. Huwag mo na akong ipo. Ray na lang itawag mo sa akin. Po? Hindi naman ata tama yun. Amo ko kayo. Alam mo, Daisy, matagal na akong may pagtingin sa'yo. Naguguluhan ako. Sa katauhan ng aking kaibigang si Sai. Dahil sa kanya, nakahanap ako ng maayos sa trabaho at hindi ko na kinailangan pa muling mangibang bayan. At dahil naman sa trabaho ko, ay nahanap Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!